the choices you made, would you make them again, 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 again? 下一站石硤尾，下一站石硤尾。Next station 石硤尾。Lion Tunnel, Lion Rock Tunnel. Ito po straight lang. Video na ako. Hindi malapit sa kami. Parang ulan, madilim na. Ito mo naman kasi doon kami sa waiting shed. Bus stop. Ipapanaw na namin yung Lion Rock Tunnel. Left side. Tagid na kami. Ito nga yung Lion Rock Tunnel. Ayun po, going to. Aakyat na kami sa gilid. Ayun yung pagdaan sa aakyat. Starting time. Aakyat na kami. Ito na yung meron na yung plan. Few moments later. Picture mo tayo dito Dito. Akyat na kami, muulan na naman, maambon, pero tuloy pa rin. Nagpagdahan na sila. Maaga pa sila sa atin, Maaga pa sila sa atin. Dito sa baba mayroong ihawan, parang hindi ako pwede kain-kain ng kuwan, kaya naman maulan. Sige pa rin ulan. Ang init lang kasi madulas. Pagbigyan ng aesthetic.
ng hagdanan na aakyatin dito. Papagod na kami. Ulan na naman. After 1 hour, mayroong shelter dito na pahinga. Pwede magpahinga dito. Muulan pa rin. Ay, nandun pa. Lion Rock yan eh. Ito pala yung mga dadaanan bago nyo maakyat yung Lion Rock. Makapagod paakyat. Guys, malapit na tayo. Wow, amazing! Hongkong! Pakyat. Tingnan mo yung daanan ng matarik. Mag-ingat lang. Ang dami tumuulan. Thousand years later. Kunti na lang, nasa tuktok na kami, malapit na daw. At ito na nga, nasa tuktok na kami. Yan yung lion head. Ito yung katawan. Kakatakot dun eh. Ang ganda ng view. Nakita mo lahat ng building, sea, mountain. Ang ganda. Worth it din yung pagod. After 2.5 hours na lakaran at akyatan sa hagdan. Ginagawa mo. Hey, your mama on the beat. Let's go.
Tapos na? Tinatawag na ako, bababa na daw kami. Kalahati. Wala pa sa kalahati. Nakababa na kami. Wala pa. Wala pa sa kalahati. Uwi na kami. Kuya, ano na isang taon, 24,000. Saan ka kukuha ng 24,000? Makababa na kami na o. Nakapagida dito kami ng course na inuman ng COVID. Sige pa rin. Wala na din ng malawan. 1 hour later.